Kain tayo. 3 million viewers. Ayan, hello, good evening. Kain po tayo. Nakain po ako. Salamat sa tag-thumbs up dyan. Nakain po ako. Salamat. Ayan, thank you sa nanonood. Hello, sir. Tamsak dan harang Madam Adventure. Ay, salamat, sir. Sir Rim. Jaketan na kita. Thank you. And bigyan kita ng jacket. Salamat sa paharang. At saka tusok. Nakain ako. Kumakain na naman ako. Sige lang, okay lang yung kilala ko naman ninja mo. Yes, okay lang yan. Kilala ko naman. Nakita ko na kasi kanina. Makain na naman ako. Panggabi. Ayun, dinner. Late na, alas 9 na. Di dinner pala. Kumusta yung live mo? Anong oras ba natapos? Di na. Nabisi na ako kanina. Nabisi ako kanina. Di na ako nakapag dikitan. Busy kanina sa tindahan. Lilista ako. Kanina kaya hindi na ako nakipagdikitan. Kanina na busy na. Hindi na ako nag-comment. Dami rin pala tao sa live mo, no? Dami ka pala kakilala. Ano yun, mga ka-GC mo yun, mga ka-team mo? Mga ka-team mo ba yun? Nandun si Ma'am Margie Benyas. Ka-team mo pala yun sila. Si Ma'am Lovely. Yung iba. Ang dami pala napasok din sa live mo. Pag di ka busy, pag may oras ka, mag-live ka. Kung kaya ng oras doon sa trabaho mo, mag-live ka din. Kasi madami ka palang kaibigan din na nagtampay sa'yo. Diba? Kung makakapag-live ka doon sa kung makakapag-live ka doon sa tinatrabahuan mo doon sa planta, so live ka. Pwede ka mag-live doon. Hinintay ko kasi yung kasama ko dahil sabi niya mag-live siya. Kasama mo sa ngayon inaantay mo siya ngayon. Kasama mo sa sa trabaho, sa GC. Kumakain na, pasensya na ha. Nakain ako. Buti na lang kanina nakita ko yung live mo. Sakto kanina, katatapos ko lang mag-charge ng cellphone ko. Diba nag-live ako? Sobrang lubat. Pag end ko, 34% na lang. Kaya ako nag-charge. So, sakto yung kanina. Pag open ko ng data, nagtingin ako sa nagtingin ako doon sa YT, dito sa YT. Nakita, bigla nakita kita naka-live kayo. Pumasok na ako. Kasi syempre, nag-support ka rin naman sa akin. Kaya support ko na lang din. Support din kita. Ganun lang naman yun. Yung dalawa lang. Si Sir Danilo at Margie Benyas. Siya dalawa. Ayun si Ma'am, Margie, araw ba yun? Kada lang yun nagla-live? Araw-araw. Araw-araw ba yun nagla-live? Umaga? Hindi ba umaga kita nadikitan? Umaga yun.
Si Sir Danilo nakita ko kanina. Ano na pala? Dikit na pala kami kanina ni Sir Danilo. Yung si Mr. Abs, kasama din namin yun, pero nag-iba na. Kasama nyo sa GC, yun si Mr. Abs. Tapos nag-iba na. Bakit nag-iba? Kasama si GC. Tapos nag-iba na. Anong nag-iba? Anong nag-iba? Nag-iba ng ano? Nag-iba na siya ng GC. Nag-iba na siya. Kain-kain lang muna tayo dito. So, habang nakain ako, nag-live ako. Isip ko mag-live pag kumakain ako, nag-live ako. Hindi lang ako nagpapakita. Hindi lang ako nagpapakita. Kumain ako, walang kanin. Rice, rice. Walang kanin, nakabili kami ng pizza, at saka isda lang. Yun lang. Sa hapon, minsan sa umaga din. Araw-araw ba yun nagla-live si Ma'am? Margie? May konting pagtatalo-talo. Ganun talaga sa GC. Madami nag-aaway-aaway sa GC. Ganun yun. Sa GC naman talaga may nag-aaway-aaway naman talaga dyan. Kaya minsan yung iba nabubuwag yung GC. Diba? Umaalis sa GC na nag-aaway-aaway. Lilipat sa ibang GC na lang din. Diba? Ganon talaga yung may GC eh. Diba? Kaya maganda pa wala nang GC na lang. Diba? Nag-aaway-aaway sa GC, naghihiwa-hiwalay, nagtatalo-talo, ayan. Kaya yung iba umalis na lang sa GC. Lumilipat ng ibang GC, o kaya sumasali sa ibang GC, o kaya gumagawa ng sariling GC. Ganun, dami na akong nasalihan dyan. Itong emoji bawal sa team namin. Bakit? Bawal ba ang ganyan? Bawal ba ang emoji ng mga ganyan-ganyan? Bakit bawal yan? Bakit bawal po? Hi. Ano kasi yan nag-hi? Kasi yun? Hi. Parang ganun. Bakit siya bawal? Bawal ba kay YT yan? Ang emoji na ganyan. Madami naman ako nakikita na gumagamit ng mga emoji sa live. Minsan sa Premiere, mayroon din. Daming bawal pala, Paggabi, nagla-live ako paggabi pag nakain ako. Para tinututok ko lang dyan, Andiyan yung cellphone sa harapan ko, nakatutok sa engineering ko namin. Para may maano lang. Habang nakain, nagla-live na nakikipagkwentuhan para may kakwentuhan ako. Diba? Check, anong oras kaya si Ma'am Binias? Si Ma'am Margie mag-live? Umaga yun eh. Minsan kasi, hindi ko nakikita kasi sobrang madami din naman nagno-notif. Ang dami-dami nagno-notif sa akin. Sa CP. Kasi naman nakakalimbang ul yung mga
Yung mga dinidikitan ko, nakakalimbang ula. Pag mag-open ako ng data, naku, tunog ng tunog yung cellphone ko. Parang minsan, parang ayaw ko na lang ikalimbang ula. Minsan, tatanggalin ko na lang yung mga bell all. Maingay yung cellphone. Hindi ko naman lahat napapanood yung nag-notif sa akin kasi sobrang dami din. Hindi ko kaya i-support lahat. Hindi naman. Dito, kami madalas napagalitan. Dahil hindi ako nagsasaway sa mga nag-emoji. Okay lang naman yan. Dami-dami naman nag-emoji. Dami-dami kong napapasukan na live. May mga emoji naman dun. Di naman dun nagagalit. Bakit pa kasi nilagay ni YT yan kung bawal yung mga emoji na yan? Di sana di na niya nilagay. Kung bawal yan. Pwede siguro, wag lang lagi-lagi. Wag puro emoji na lang. Minsan mag-comment-comment din. Minsan lang naman kasi gumagamit ng emoji na ganyan. Nag-hi. Diba? Hindi permanente ang oras sa live. Paglibre lang sa oras. Okay sir. Sige sir, pag makita ko lang na naka-live ka, ayan, papasok ako sa iyo. Pag nakita ko na naka-live ka, pasok ako sa iyo. Naka-bell all naman. Tulad kanina, naka-live ka. Pag open ko, nag-notif naman siya. Diba? Kasanayan na kasi yan. Yung may nakasanayan na talaga yan. May emoji. Nakasanayan na talaga yan. Ang emoji, lahat ng live may emoji naman. Hindi naman nagagalit yung iba. Ako minsan pag nakatambay lang. Minsan gumagamit ako ng emoji. Nakaano lang yung kamay. Hi. Para at least nakikita niyo. Kasi minsan busy. Diba? Minsan may ginagawa. Mag-hi ka na lang. Yung kulang nalaman na bawal yung gumamit ng emoji sa inyo. Ang dami pala bawal, no? Sa GC nyo. At madalas gabi naka-live dahil wala kami internet sa work site namin, kaya na hirapan mag-support sa umaga. Kaya pala ganun. So makakasupport ka lang pag nasa inyo. Pag nasa trabaho ka, wala. Hindi ka kasi syempre walang doon. Walang internet. So, okay lang yan.
Wala namang problema pag ganyan. Maintindihan naman yan ng mga ano. Maintindihan naman yan ng mga ano mo. Mga ka-team mo, mga ka-GC mo. Diba? Siyempre, kailangan din unahin ng trabaho kaysa naman sa YT. Pag may oras lang, saka lamang mag-YT. Pag may oras, mag-YT. Pag walang oras sa YT, wag muna mag-YT. Di ba, sir? Di ba, sir, ano? Sir Road. Mahirap din puro YT. Papabayaan yung trabaho. Diba? Pag may oras mag-support, so mag-support. Pag walang oras mag-support, so ano, wag lang muna mag-support. Pag umpisa, ako sabay doon agad ako. Napasok sa GC nila. Dahil ang bayo ko, nagturo sa akin para mag-YT member na siya doon. Kaya pala ano, madami ka na banana. Kaya pala naka 2,000 ka na, madami ng banana mo. Kasi may GC ka na pala nag-start. Kasi 7 months ka pa lang. Yung iba kasi sa 7 months, hindi pa ganyan yung banana nila. Pag nag-YT sila na wala pa silang alam. Kasi hindi nila alam yung gagawin. Hindi nila alam yung pangisda. Hindi nila alam yung pumasok sa live, pangisda, mga ganun, hindi nila alam yun. Nag-reply lang ako sa mga video nila nag-uwi ng bahay. Nag-reply ka lang, tapos screenshot mo, tapos pasa mo dun sa GC, ganun. Kasi ganun ang ginagawa ng may GC. Lalo na pag may mga premiere. Ni-screenshot na nanood ka, nag-replay ka. Tapos, papasa mo dun sa GC ang inyong screenshot. Diba? Ganun kasi pag may GC. Kaya pala bilis ng banana mo. 7 months ka pa lang. 2,000 ka agad. Naturuan ka na pala mangisda. Naturuan ka na agad mangisda. Isda. Yung iba kasi hindi pa alam. Kaya minsan, ang bahay nila sobrang maliit pa. Minsan nga yung iba, maabot na ng 1 taon. Ang bahay nila ay maliit pa. Meron nga dyan, ang bahay niya ay hindi pa naka 1K. Tapos, hindi pa siya naka 1K. Tapos, ang tagal na niya, nasa 1 taon na siya, mahigit. Hindi ba nakaka 1K? Kasi wala silang din, di din sila nangingisda, wala silang alam din. Maliit lang ayuda ko doon. Sa iba, ang malaking ayuda. Doon sa GC mo, maliit ang ayuda mo. Tapos sa ibang na hindi mo ka GC, mas malaki yung ayuda. Bakit maliit ang ayuda mo doon sa kanila? Dapat malaki din yung ayuda mo kasi madami din naman kayo. Doon sa GC. Marami naman siguro kayo sa GC. Dapat malaki, madaming ayuda din, no? Magsikap sa sarili para lumaki ang bahay. Opo, magsikap nga sa sarili para lumaki ang bahay. Ganun talaga. Magsisikap ka talaga para lumaki ang bahay mo. Diba? Pero ngayon, ang dami-dami nag-ayuda. Hindi na ngayon mahirap pag ngayon, hindi na mahirap magpalaki ng bahay. Kasi,
pag ikaw ay nag-uumpisa pa lang ngayon, mabilis ka makagraduate. Punta ka lang sa mga nagla-live. Lahat ng nagla-live na kita mo, pasukan mo. Tapos, doon ka, tambay-tambay ka doon. Tapos, pag nakita nila maliit bahay mo, nag-aayuda sila. Pinaka inuuna nila ayudahan yung mga maliit, ang mga bahay, yung mga bago, yung mga nag-umpisa yun. May nag-aayuda ng 50. Diba? Kasi pag bagong pasok ka, inaayudahan ka nila kung maliit ang bahay. Ganun ngayon. Sobrang mabilis ang bahay ngayon. Mabilis makagraduate, pero ang mahirap WH naman. Diba? Malaki yung bahay, pero yung WH naman ay kunti lang. Ang hirap ng WH, nasa 4K yun. Ang hirap makuha. Diba? Lalo na pag busy. Pag busy ka, pag busy tayo, mahirap makuha ang WH na 4K. Maganda lang yung maganda yon pag may mag-play sa'yo. Oo, totoo yan. Oo, totoo yan. Yung mga nauna nga sa akin doon hanggang ngayon, andun pa sila sa awa ng Diyos, wala pang 1K. Nauna sa'yo, andun pa sa GC. Dapat, sinasabihan nila. Hindi, dapat sinasabihan nila na pumunta sa mga live, mag-support sa mga live. Umikot sila sa mga live para makakuha sila ng mga isda sila. Diba? Sabihan nila na mangisda sila, pasok sa ibang live. Kasi may mga nag-aayuda, ganun. Pasok sila sa ibang live. At saka pwede ka magsabi na paayuda. Pag bago ka, pinakamahirap sa lahat yung WH. Depende na lang kung may mag-trending sa'yo na video. Kung may mag-trending sa'yo na video, malaki yun. Makukuha mo ang WH. Pero kung wala, napakahirap ang WH. Diba? Kahit na mag-live ka ng mag-live, mahirap pa rin ang WH. Pero, makukuha mo rin siya. Tiyaga lang. Lagi kang mag-live. Makukuha mo rin. Tapos kung madami yung nagtatampay sa'yo, daming tao din. Diba? Tiyaga lang sa live. At tapos upload. Tapos upload din. Kasi, minsan, may video na nagtrending. Minsan yun ang nagdadala ng WH mo. Diba? Kasi yung iba, ganun. Yung iba, upload lang sila ng upload. Upload lang sila ng upload. Hindi naman sila nagla-live. Ayun. Din, may mga video na nagtrending sila. Yung ibang mga video, mataas yung views. Kaya ayun, namumuno din sila. Upload lang ng upload. Yung iba, ganun ang ginagawa. Ay, 3 million viewers, salamat. 3 million nakatambay, salamat sa inyo. Nakain lang ang iyong host. Natatagalan tuloy ako kumain pag nagla-live. May kakwentuhan. Pag nakain ako naka-live, ang tagal ko kasi may kakwentuhan ako. Nakaharap lang ako sa cellphone.
Okay, tapos na ako kumain. Wait lang ko. Alam ko na today. Iinom na tayo. Wait lang, sir. 1 viewers na lang tayo dyan. 1 viewers. 1 viewer pala. 1 viewer. Ano? Takot? Ano yun? Basahin ko nga. Takot kasi sila makipagdikitan sa labas dahil kapag mag-live sila, mag-emoji yung mga pumasok, binawal sa founder yung emoji. Hala, ganun. Kaya takot sila So, anong magagawa nila? Hindi sila magla-live, ganun. Susunod na lang. Ano? Susunod sila. Ano yun? Kaya hindi sila magla-live kasi natatakot sila kasi may emoji. Anong problema doon kung may emoji? Ang dami-dami naman nagla-live. Kung laki na nga ng bahay, may mga emoji. Diba? Anong problema doon sa emoji? O di, matatagalan yung ano nila? Matatagalan. Ginagawa ko yan dati. Pag umpisa sa pag-live, binabawalan ko sila mag-emoji. Yung iba nagalit at hindi na Oo, kasi alam mo, para sa akin, hindi naman yun hindi naman, bakit ka magbabawal ng mag-emoji? Na wag gumamit ng emoji. May mga nagla-live naman, ang lalaki ng bahay, maliit or malaki, nag-emoji. Parang wala naman ako nakita na live na walang emoji. At saka, parang di pa ako nakapasok ng live na nagbawal na gumamit ng emoji. Ewan ko lang. Pero bakit naman ibabawal yun? May emoji naman talaga kahit saan pumunta. Hindi yun hindi siya hindi ba? Hindi yun maiwasan na gumamit ng emoji kasi pag pumasok talaga sa mga live, gumagamit ng emoji kasi pag binawalan mo sila, sabihin mo na wag mag-emoji, hindi na yung papasok sa'yo. Hindi na papasok talaga yun. Hindi na talaga babalik yun. Syempre, daming bawal sa live. Syempre, hindi na babalik yun. Pupunta sila sa ibang live na hindi naman bawal gumamit ng mga ibang emoji. Diba? Sa totoo lang, mas maganda na lang mas maganda walang GC. Sa totoo lang. Yung sarili mo na lang. Oo, mas maganda walang GC na rin. Sariling sikap mo lang. Magtatanong ka lang sa ibang mga nagla-live kung hindi nyo alam. Ganun lang yun. Ganun lang. Diba? Kasi kung madaming bawal, like emoji bawal, kasi wala papasok sa live mo. Kasi yung mga tao nag-i-emoji naman talaga pag pumapasok sa live. Diba? Parang ngayon lang din ko na bawal gumamit ng emoji. Sa mga primer nga, dami-daming emoji Tapos, sa mga primer, may mga GC, may mga team sila. Ang lalaki ng mga banner nila na ginagawa. Paano naging bawal yun? Nagpre-premier yung iba, sobrang laki ng banner na ginagawa nilang, dadami ng banner, may emoji yun Diba? Di sana, umpisa pa lang, kung bawal yung emoji, dati pa hindi nag-emoji. Tataka naman ako, sa tagal-tagal ko na nagwa-YT, parang ngayon lang din ako na bawal gumamit ng emoji. Dati naman sinasabi yan na bawal gumamit ng emoji, wag daw mag-ano ng emoji. Pero hindi naman nasusunod yan.
Ewan ko, hindi ko nga maintindihan sila bakit binawal. Kaya ako ngayon hindi na nagbawal. Bahala sila kung isipahin nila ako sa GC. Kaya nga, di ba? But, syempre, ikaw o tayo na nagla-live, syempre, isipin mo rin, bakit, bakit bawal ang emoji? Dami-dami mo naman nakikita nagla-live, nag-emoji naman. So, kasi kung susunod ka lang ng magbabawal, hindi na papasok talaga yung mga tao din sa'yo. Kasi, yung pumapasok sa live, kung hindi ka kilala, nag-emoji sila. Yung mga kaway-kaway dyan, nag-hi sila. Diba? Eh, syempre, minsan sabihin lang nila thumbs up, tapos mag-hi lang sila, ganun. Ganun kasi, di ba? Eh, di wag na mag-GC. Di ba? Wag na lang mag-GC, di ba? Mas maganda nga sariling sikap mo na lang. Kasi ganun pa rin naman yun, may GC or wala. Same pa rin naman yun. Wait lang, wait lang. Sa kanilang team lang yan ang bawal. Ha? Kakaiba din yung kakaiba din yung team nila, ano? Kakaiba din yung team niyo, no? Diba? Siyempre, kung ako magkasali dyan, tapos, bawal ang emoji, hindi ka talaga makakapag-live dyan. Siyempre, matatakot ka mag-live. Kasi, lahat ng nagla-live, ang pumapasok na tao doon, nag-emoji talaga sila. Hindi mo sila mababawalan. Kasi, pag pumasok sa'yo, nag-emoji ka agad. Kaya bakit hindi mo sila mababawalan? Diba? Pag pumasok sa'yo, naka-emoji na yun. Paano mo yun mababawalan? Lahat ng mga tao pumasok-pasok sa live. So, ano yun? Paano mo mababawalan yun? Sasabihin mo ba yun na, wag kayo gumamit ng emoji kasi bawal. Ganun ba yun? Di ba, syempre. Di ba? Syempre, matatakot din mag-live. Bakit pag mag-emoji pa, anong gagawin? Sisipain? Ganun? Ako nga, pumapasok ako sa mga live, nag-emoji. Nag-hi kasi kung hindi ko kilala yung nagla-live, syempre nag-emoji na lang ako. Minsan sasabihin ko lang, tamsak, harang. Hindi ko naman kilala yung nagla-live. Pag hindi ko kilala, sabi ko lang tamsak, tapos harang kung may harang siya. Tapos yun, mag-emoji lang ako ng hi. Pag busy rin ako, syempre may ginagawa, minsan na ano lang ako, kaway-kaway lang. Siyempre, pakita ka lang na nandun ka din. Ganon. Diba? Naku, kung hindi ka makakapag-live kung bawal, kung yun ang iisipin mo, na ay bawal ang emoji. So, hindi ka magla-live, matatakot ka. Paano naman yung WH mo gagalaw? 'Di ba?
Paano gagalaw ang WH kung ganyan? O, ayan yan, may pumasok sa akin, naka-emoji siya. Alam nga naman, bawalan ko siya. Alam naman sabihan ko si sir na bawal, di ba? Kasi ganun eh, nag-i-emoji talaga sila pag pumapasok sa live. Di ba? Karamihan nag-i-emoji oh. Delta First Channel, di ba? Ayan, hello Delta Force Channel. Ayan, mega mega love shoutout. Good evening, good evening. Thank you sa pagpasok dito sa live. Oh, ayan nga, oh, pumasok sila agad, nagkakaway agad. So, hindi naman yung pwede sabihan na bawal ang emoji kasi, nag-emoji naman. Salamat sa patusok dyan, Delta, Sir Delta Force Channel. Ayan, shout out po sa iyo, sir. Ano po yung main channel, sir? Ayan, alam niyo guys, di ako mag-ano ha. Gusto ko yung mga main channel lang, yung mapasok sa live. Kasi hindi ko kilala yung mga, talaga, yung mga ninja sa mga baguhan lang dito sa live ko. Yung mga bagong pasok lang ba. Tapos ninja yung mga dala. Hindi po ako nagja-jacket talaga. Kasi hindi ko kilala yung mga channel. So, kung okay lang, kung maaari lang ipasok ang mga main channel, doon ko lang jajakitan. Nagja-jacket lang ako kung main channel yung mga dala nila. 'Di ba? Kasi hindi ko kilala yung mga ninja yung mga dala. Dito kasi sa YT World, sa mga live, syempre, umiiwas lang din naman tayo. Umiiwas lang din naman ako. Syempre, umiiwas lang naman din tayo kasi alam niyo naman, dami din ditong mga dito sa live. Yung iba kasi ganun talaga. Sa mga live din na nakikita ko sa ibang live, kasi ganun sila din. Hindi din sila nagbibigay ng hindi din sila nagbibigay ng jacket. Minsan pumasok na rin ako sa live. May pinasukan na rin ako na live na yung dala ko ay hindi yung main channel ko. So, hindi talaga sila nagbibigay din ng jacket. Lalo na kung mga bago lang, kung di pa nila kilala. Pinapapasok nila talaga yung mga main channel nila. Makikilala mo rin ako mga adventure. Ayan, sana ipasok mo na yung min mo para mapuntahan ka namin ni Sir Rod. O di ba? O di ba? Ano Sir Rod? Kilala mo ba 'yan, Sir Sir Rod? Baka kakilala mo siya. Baka kikilala mo siya, baka GC mo 'yan or ano man. Nag-jacket lang ako sa main channel lang ha. Sa main channel. Sabihin na lang kung kilala ko na, tulad ni Sir Rod naman, kilala ko na siya. So, ayun, ako. So, nag-jacket na rin ako. 'Di ba? Nagpalit ako ng Ninja ako sa Road Stream TV. Ikaw pala yan. Ikaw ba yan? Baka hindi ikaw yan. Dami no. Ang dami mo pala ang dami pong pala ninja, Sir Delta Force Channel, hindi pa nila ito kilala. Ang dami mong ninja Dami mo pala ninja. Sana madaming ninja. Nag-aayuda ka pala, sir. Sige, sir, ayudahan mo ako. Ayudahan mo ako, sir, sir, Rude. Ayudahan mo ako, sir. Ayuda ka dyan. Hindi pa nila ito kilala. Hindi mo pa yan pinasok sa mga kaibigan mo. Doon sa ibang live. Ayudahan mo nga ako, sir. Ayudahan mo nga ako, sir, Kwentuhan kasi tayo tungkol sa amin. Kwentuhan kasi tayo tungkol sa amin. Kaya pala kasi makikilala kasi yung kasi makikita. Kaya pala iba na lang yung ginamit mo. Sige. Sige, tikit ko to sa'yo. Sige. Okay lang yan, hindi ko na jaketan yan.
Okay naman kahit walang jackets. Alam nyo, kahit walang naman jacket sa live, so okay lang din naman. Wala namang problema doon. Yung iba kasi sabi nila, pag hindi daw din ginakitan, baka daw maano ni Lolo Whitey, baka mapalo eh. Hindi naman ako naniniwala dyan. Kahit hindi jaketan sa mga ibang mga live, hindi naman sila nagbibigay ng jacket doon. Dami-dami kong napasukan ng mga live, hindi sila nagbibigay ng jacket. O, wala namang nangyayari sa channel. Diba? Yung pala, pag may ano pala sa'yo, pag yung mga nanonood pala sa'yo walang jacket, lahat dyan walang jacket sila. Tapos, pag may nagpalipad sa'yo, iba pala yung kulay. Nag-iiba yung kulay ng pangalan. Iba yung kulay niya. Maganda yung kulay pag walang jacket, tapos may nagpapalipad sa'yo, maganda yung kulay. May nakita kasi ako doon guys, kanino bang live yun? Yung mga tao doon walang mga jacket, hindi siya nag-jacket. Jacketan niya lang kung kilala niya yung channel talaga. Kaibigan siguro. Tapos yung iba na may nagpapalipad sa kanya doon. Iba yung ano nila, iba yung kulay. Hindi tulad sa atin pag lahat naka-jacket, blue. Pag may nagpalipad hindi mapapansin, no, same pa rin. Doon sa kanya hindi. Napapansin yung kulay. Nag-iiba. So, doon ko na ay hindi pala totoo. Doon ko na nasabi ko rin sa sarili ko na, ay hindi naman pala totoo yung sinasabi nila na kailangan jaketan. Pag pumunta sa live, kailangan jaketan. Hindi naman pala. Okay lang naman pala na walang jacket. Yung napasok. Kahit pala walang jacket lahat, yung napasok, okay lang din naman pala. Diba? Tatlo lang nakakilala nito yung tunay na kaibigan. Sa live ko, dikit ko rin ito sa maliit pa ang bahay. So, sa mga tunay yun na kaibigan mo lang. So, isa na ako sa tunay mong kaibigan, sir. O, diba? Isa na ako sa tunay mong kaibigan, sir. Kasi, syempre, alam ko na eh. Alam ko na yung, mo, yan ang iyong, yan, isa mo sa ninja yun. Diba? Sa live ko, dikit ko din ito sa maliit pa ang bahay. Pwede naman, sir, okay lang. Oo, mo lang din. Kasi pag gumala ka, tapos, yun nila yan, makikita nila yan. Pang-apat ka na, Jose. Pang-apat na ba? Pang-apat na ba ako? Kasi pag inikot mo yan, yung yung isa mong ninja, pag inikot-ikot mo yan, syempre magtatanong din yung ibang live, 'di ba, kung sino. Yung iba kasi nagtatanong sila, 'di ba? Nagtatanong-tanong sila kung kaninong channel, anong main channel. Kasi hindi talaga sila basta-basta nagbibigay ng jacket, hindi talaga. Hindi talaga yung iba. Yung iba nga gusto nila min to min lang talaga. Min lang lahat ang mapasok, walang ninja. Lahat ay min. Pero mas okay naman talaga yun na lahat ng napasok ay min channel. Diba? Kasi yung didikit sa'yo ay min channel. Kasi kung ikaw ay min channel, yung dala mo, dinikitan mo, tapos ninja yung didikit sa'yo. Diba? Yung iba ayaw nila ng ninja yung ididikit. Kasi lugi sila. Lugi. Kasi lugi daw sila. Syempre ninja, di ba? Yung didikit sa yung ninja, tapos ikaw dumikit sa min. Di ba? Mas okay nga yung min to min. Yung min lang, yung mga channel. Di ba? Yung mga napasok. Di ba? Ayan, nakakaisang oras na rin tayo. Malapit na sa 49 minutes na ako sa Yayawan dito. Wala pa masyadong napasok. So, ikaw lang yung lagi ko kausap. So, diba? Tapos, hindi mo pa ako nakikita sa live. Magulo rin naman kasi dito. Hindi mo pa ako nakikita sa live, no? Tapos, yaw-yawan ng yaw-yawan. So, kunti pa lang yung nanonood sa live kasi, ngayon lang naman din ako nag-live ulit. So, magpapadami-dami muna tayo. So, kailangan araw-arawin yung live para may mga mapasok din na mga para padami yung papasok sa live. Ayan, thank you. Yung iba sumisilip-silip lang dyan. Silip-silip lang sila ng silip. Silip-silip lang sila. Diba? Silip lang sila ng silip. Hindi sila nagko-comment. Comment na kayo. Mag-comment kayo dyan. Huwag kayo puro silip-silip lang. Hindi sila nag-comment. Sumisilip lang sila.
Oo, pero ako kahit ninja, pumasok sa akin, lagyan ko ng jacket. Pero yung min ko, hindi talaga ako dumikit sa ninja. Bahala na sila kung idikit nila ang mga ninja sa min ko. Ayun. Nagbibigay ka talaga ng jacket kahit hindi mo kilala. Kilala pa yung ninja. Ako hindi. Hindi ako, ako hindi. Ayoko magbigay ng mga jacket pag hindi ko kilala yung mga min. Yung mga yung mga ninja. Diba? Minsan kasi yung iba na pasok dyan, mga ano lang sila. Hindi naman totoo na sila. Yung iba dyan. Yung iba pa naglalapag ng mga link na mga bawal. Diba? Kasi, dati yung iba ginagamit yung mga ano nila. Yung profile nila. Diba? Mga fake account ba. Dati nga, noon may nasunog yung bahay. Kasi yung binaba na link, bawal pala. Oo, binigyan ko lahat kahit di ko kilala. Ganun ba? Ako hindi kasi na ako kasi yung iba kasi may ano kasi diyan, may ano kasi diyan, may nag-live dati. Syempre may jacket na bababa ng mga link. Yung pala yung link, bawal naman yun. 'Di ba? Iba yung lumabas na link. Minsan na paso yung ano nila, yung channel nila. Kaya minsan, yung iba mahigpit sila din. Hindi sila nagja-jacket kaagad. May mga ganun din na hindi sila nagja-jacket kaagad kung hindi nila kilala. Tapos yung mga umaakyat, yung may mga umaakyat sa live, mahigpit din sila minsan, yung iba. May mga naakyat sa live, di ba? Mahigpit din yung iba sa may mga naakyat na live kasi hindi mo alam kung sino yung maakyat sa'yo. Alam mo, pag akyat dyan, iba yung iba pala. Diba? Madami kasing ano dito sa YT. Kaya madami na rin ako napasukan. Hindi sila, madami na rin ako napasukan na pag napasok yung mga yung mga ninja na hindi nila kilala, hindi sila nagja-jacket. Nagsasabi lang sila na yung min lang ang ipasok. Sa min channel lang, kumbaga min channel lang yung pwede pasok. Meron siya. Kasi mas alam mo yun, mas maganda naman niya min ang dala. Kasi yung iba, ko alam kung bakit kasi yung iba, hindi nila dinadala yung mga main channel nila. Mas maganda nga yung main channel ang dalhin kung pumunta ka sa mga live para makilala ka at saka madali kang madikitan. Madali kang masuklian. Yung dati, may yung ibang kakilala ko, minsan mga ninja lang yung gamit nila. Sabi ko, ba't hindi nyo dinadala yung mga min ninyo? Diba? Mas maganda yung min channel yung dala kasi makikilala yung min mo. Diba? Puro min channel ang dala. Lalo na pag mga monetize na. Ano lang naman yun, yung mga inaayudahan yung iba, hindi mo na nila ginagamit yung min channel nila. Pero ganun pa rin naman, naglalagas naman din. Pag gamitin yung min or hindi, naglalagas pa rin. Ganun pa rin yun. Para sa akin, mas gusto ko yung mga yung min channel lang lagi. Lalo na pag hindi ko kilala yung pinapasukan. Minsan. Makikilala yung channel natin kasi. Di ba? Makikilala yung channel mo. Mabilis kanila makilala yung channel. Pag min. Oo, maganda talaga. Maganda talaga yung min. Kaya lagi ko yan sinasuggest dati. Lagi ko sinasuggest na dadalhin yung min. Dati pa naman sinasuggest ko na yan noon pa nung nagla-live pa rin ako noon, sabi ko, dalhin nyo yung mga min channel ninyo kasi huwag kayong matakot dalhin yung mga min channel ninyo. Kaya yun kung maglagas man yan, normal naman ang lagas. Gamitin mo man ang min mo or hindi, maglalagas pa rin naman yan eh. Kasi pumasok ka sa mga dikit-dikitan. Pumasok ka sa live streaming. Ganun talaga yun. Maganda talaga. Dami kang nakikilala. Tapos ang bilis-bilis mo masuklian, diba? Kasi yung min mo yung magbabakas. Siyempre, mabilis ka mabalikan. Kasi kung ninja mo yung mababakas, hindi ka mababalikan. Yung min, mababalikan. Tsaka, makikilala ka.
yung min mo. Di ba? Pero ngayon, ito muna dahil nagmamaritisan tayo. Ha? Okay lang yun, wala problema. Walang problema yun kasi kilala ko na. Kilala ko na, kaya ayan. Alam ko na kasi. So, okay lang yun. Okay lang yun. Pakita nga ako sa sir. Ay, sir, hindi ka pa nagpapakita pala sa live mo, no? Hindi ka pa nagpapakita sa live. Wait lang, pakita ko sa'yo saglit, sir. Muna yung Indian. Ay, sorry. Muna yung mga Indian mango natin. Pakita muna ako sa'yo, sir. Hello, sir. Chat out sa'yo. Ay, wait lang. Laglag pa. Hello, sir. Shout out sa'yo, sir. Ang gulo lang dito sa bahay. Ayan, sa'yo, sir. Alam ko, di ko pa nakita sa live. Kanina, di ka nagpakita sa live. Ayan, hello, sir. Shout out. Hindi, para makita mo naman yung pagmumukha ko. Para makita mo naman yung yung kausap mo kung sino. Hindi yung lang, yung boses lang. Ayan, magandang gabi sa iyo, sir. At thank you sa sa Maritisan. Thank you sa pagtambay dyan. Ayan, good evening sa inyong lahat. Pero ngayon, ito muna dahil nagmamarsa na, bakit ka ba magtago? Sana all. Ayan. Maganda saan? Maganda dito lang sa maganda sa CP ba? Naka kasi yan, sir. Dahil lang sa may mga yan, bubbles dyan, may bula. Kasi may bula. Hindi kasi wala lang, gusto ko lang hindi magpakita. Dati nagpakita naman ako sa live. Ganun ba? Hindi ko naman kanina lang, bago ko lang naman dito sa live ko. So ngayon lang kita nakilala sa live, no? Kaya kanina nag-live ka na, hindi ka naman din nagpapakita sa live. Hindi ka rin nagpapakita sa live, kaya sir. Ano yun? Tanggalin mo yung bubbles. Tanggalin ko yung bubbles. Huwag nayaan mo na yung bubbles, sir. Bakit ba? Gusto mo talaga yan mo na yung bubbles. Okay, wait. Tanggalin natin saglit. Ayan, sir. Ang dilim dito sa sa bahay. Okay. Palit natin yung bubbles kasi may may pogi dito sa likod ko. May dito sa likod ko. Ayan, takpan lang natin, nakikita. Diba? Ayan, 3 million viewers yan. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, ayan, shout out. So, yung channel ko naman talaga ay hindi naman talaga Adventure ni Waray. Ang kanyang totoong channel. Madaming na to, hindi pa kasi ako nakaahit ng bigot. Ganun ba yun, sir? Ganun ba yun, sir? Kaya nagtago ka. So, ang pangalan ko, itong channel naman talaga ay hindi naman talaga siya, ang unang channel ko ay hindi naman talaga siya Adventure ni Waray. Hindi. Lang, pinalitan ko lang talaga siya. Kasi madami na yung pangalan na ko dito, nilagay ko dito sa channel ko. So, paiba-iba siya. So, naisip ko lang na ibahin yung pangalan ng channel ko kasi parang ayun. Kasi dati tinderang vlogger, yung dito, yung kanyang pangalan. So, ngayon, iniba ko lang siya. Yan. Kaya, isip ko, Adventure ni Waray kasi gusto ko yung mga, gusto ko kasi yung mga, ko dito, yung mga, mga video, i-upload ko yung mga lakwatsa, yung mga layas, kung saan lugar ka pupunta, yung adventure mo, yung pinupuntahan mo, yung pinapasyalan, kung saan lugar gano'n. Kaya naisip ko na adventure na lang, kaya adventure. Tapos ako naman ay Waray. Kaya Adventure ni Waray na lang. Adventure ni Waray. So ako ay Waray, no, di ba? Ako ay taga Samar, ako ay Waray. So yun. Adventure ni Waray. Okay naman yung channel mo ngayon, host, di ba? Adventure ni Waray. Okay naman. Oo nga. Kasi gusto ko yung magtatanong sila, ano yung channel mo? Yung mabilis lang ba? Mabilis mahanap. Ano yung channel mo? So, ayun, sabi mo, Adventure ni Waray. So, di ba mabilis?
may isa ulo nila. So, mabilis nila ma-memorya, mabilis nila ma-search, di ba? Tapos, pag lumabas siya, Adventure ni Waray, so ikaw lang mag-isa, hindi madami yung pangalan mo. Kasi tinignan ko kasi siya sa ibang phone. Try ko siya ng Adventure ni Waray kung may kaparehas na pangalan. So, wala. So, ako lang talaga yung lumalabas. So, yun. Kaya yun na lang, yun na lang yung pinangalan ko. Kasi gusto ko yung ano lang talaga, yung ilalagay ko yung mga ano talaga, yung mga pinupuntahan ko ng mga lugar. Kung baga nag-adventure ka, mga ganun. Yun ang ano ko. So, ngayon, palitan muna natin. Ibalik natin sa Enchanmigo. Yan. Ayan. O, diba, balik na. Ayan, 3 million. Dalawa na lang din. Sino kaya yung isa? Nalayas. Wala ka. Yung bayaw ko waray din yun, taga Leyte sila, pero dito na sila lumaki sa Davao. Taga Leyte. Saan sa Leyte yun? Tacloban? Hindi naman lahat ng Leyte iwaray ang salita. Ayan, nakaharang. Hindi lahat ng ano sa Leyte ay waray ang salita. May part ng Leyte na hindi siya waray. Sa ano lang. Sa may Tacloban, waray yun. Pero sa ibang sa Leyte, ibang ano na nila salita. Parang Cebuano ba? Parang Bisaya. Hindi na rin niya alam ang lugar nila. Paano niya hindi alam yung lugar niya? Dami kasi yung Leyte. Pag Tacloban, sa Leyte na yun sa Tacloban. Lampas ng San Juanico, Tacloban. Leyte na yun. Pero yung salita doon, waray pa. Pero pag ibang Leyte na hindi na yun waray, ano na yun ang salita nila, ano yun? Bisaya na, mga Cebuano. Mga ganun, Cebuano, Bisaya, ganun. Salita nila. Ay, naka-1 oras na din ako. So, wait lang, papaharangan ko. Ay, nanonood ako dito sa isang channel. Sa isang phone ko pala. Hindi pa pala kita na-play. Ayun, nanonood ako dito. Yan, pinanonood ko sarili ko dito sa isang cellphone. Pinanonood ko yung live ko dito sa isang cellphone ko. Di ba? Yung isa dyan, ako na yung nakatambay. Pinapaharangan. Wala, hindi na siya naharangan. Di ba? Naka-1 oras na pwede na yun. Naka-1 oras so pwede na siya pag nakaka-1 oras na rin. Update lang. Update lang ako. Na-update ko lang. Kahapon ako nag-start. Ay, ano na ba? Pang ilang araw na ba ako nag-live? So, kahapon. Nung 1 araw lang ata. Diba? So, lagi na ako mag-live. Lagi na ako mag-live ngayon para para gumalaw na yung revenue ko. Tapos para madami na rin yung manood. Zero viewers. Bakit zero viewers? May nanonood naman. Pero zero viewers yung nakalagay dyan sa taas. Zero yung tao. Pero may nanonood naman. Ayun, 1. 1 na lang. Wala na harang. Magharang-harang lang ako. Oray na harang. Refresh. Wait lang, magre-refresh lang, paparangan ko lang. May kapitbahay din ako dito, taga Leyte din, waray din siya, nalimutan ko kung saan lugar niya. Naka-1 oras na ako. 10:00 na pala. Lagi ko na ilalive ang channel ko. Lagi ko na to ilalive para gumalaw na yung revenue. Para ilang buwan makakasahod na din. Sabi ganun. Ilang buwan makakasahod.
Ang dami pa kulang. 57 pa lang ako. Nakaka 57 pa lang ako. 'Di ba? 57 pa lang. 57 pa lang yung aking revenue. Tagal-tagal pa mapuno. Ang dami pang kulang. Kaya magla-live to do live tayo. Araw-arawin natin yung live natin. Kung kaya dalawang beses sa isang araw. Kung kaya. 'Di ba? Ganyan din minsan sa akin. May mag-comment pero zero nakalagay. Sa akin yan, may andito naman yung isang cellphone ko. Sabi ko, hala, naka-zero. Nandito naman yung isang phone ko nakatambay. Yung isang phone ko nakatambay kasi kinonek ko lang sa wifi. Yung naka-live, may sariling, naman siya. Yung naka-live, mayroon siyang load. Ang kanyang load yung naka-live. Naka-andi siya. Tapos itong aking isang phone ay, naka-connect sa wifi. So, pwede siya ipanood kasi naka-connect siya sa wifi. Magkaiba naman sila ng 'di ba? Kahit nga itong naka-live, pwede naman din naka-connect sa wifi. Tapos, nanonood din ako. Kasi ibang phone naman, pwede naman siya. Naka-connect sa wifi. Diba pwede naman, di ba pwede yun? Oh, madaming cellphone na itatambay mo sa iyo mismo, sa live ko mismo. Tambay ko pa yung isang connect mo lahat sa wifi, oo. Itong load ko, itong phone ko na naka-live, mayroon siyang load, may sariling load yun. May load yan. Yung ibang cellphone ko lang, ikino-connect ko sa wifi. So, ayan, ito yung isang phone ko, ko siya. Ewan ko yung isang phone ko yan. Yung isang phone ko, ayan, naka-na siya na, wait lang, magtatamsak ako. Yung isang phone ko, di ako makapaharang dito. Eto, dalawa kasi. Eto, isang phone ko. Ayan, may isa akong phone dito. Hindi ako nakakapaharang dyan. Bakit kaya? Ayan. Yan, di ako nakakapaharang dito. Tapos ito yung isa. Ito yung isa, may harang siya. Ito yung nakakapaharang ako dito. So, ayan yung isang phone ko. Tapos ito yung isang phone ko naman. Ayan, di ba? So, i-connect ko sa wifi dalawa. Connect ko sa wifi itong dalawa. Dalawa lang kasi bali tatlo kasi yung phone ko kasama na itong aking itong naka-live nga yung pang tatlo. Yung isang cellphone ay nasira. Isa na may tatlong extra phone ako lang. Kaya lang nasira naman siya yung LCD siguro. Yung LCD siguro yung nasira. Wala na, hindi siya na nagagamit pa naman siya. Kaya lang baka mas lalo masira kaya hindi ko na rin siya ginamit. Papapalitan ko na lang yung LCD. Sa akin nga kapag walang pumasok sa live ko, mga alagad ko tinusok ko sa live ko. Pwede naman yun. Pwede naman, ayun, ako nga tinusukan ko na pang-apat. Pwede naman siya pwede naman kasi yung mga na lang, ibang phone mo. Diba? Yung ibang phone mo, yung mo, itatambay. Ay, tutusok. Magkaiba-iba naman sila ng ibang account ba? Kada cellphone ibang account, 'di ba? So kung may tatlo kang cellphone diyan, pwede mo itambay sa iyo. Ako dalawa lang yung phone ko dito na extra. So dalawa ayan tinambay ko na dalawa. Ikinanik ko sa wifi tapos tinambay ko yung dalawa. So dalawa lang yung nakatambay. Yung isang phone nasira siya. Nasira yung isang phone. Nagana pa naman siya, kaya lang baka lalo masira yung LCD nun. Sira na siya. Parang may guhit-guhit na siya, tapos blink siya, tapos may guhit-guhit. LCD siguro ang problema dun, pero okay pa naman yung cellphone na yun. LCD lang. Diba? Dagdag rin to, dagdag WH din, no. Ayan, kaya kinanig ko na kasi dagdag WH. Yung WH ko ay sobrang mababa na rin. Nasa 60. Aywan ko, 60 yung nakalagay doon. Di ko alam. Basta mababa yung WH niya. Kaya bumalik ako mag-live. Baka madimuni ako. Sayang din naman yung pinaghirapan. Ito na lang extra ko ang isa sa main channel ko naman. Ito nga lang extra ko ang isa sa main channel ko.
So, dalawa yung phone mo. So, ayan, pag nagla-live ka, yung isa, naka-wifi ka, di ba? Kung nagla-live ka, naka-wifi ka, yung isa mong phone, i-connect mo na rin sa, i-connect mo, tapos itambay mo sa'yo para dagdag Ws din siya. Kaya ito, ganun na yung ginawa ko. Ganun din yung ginawa ko kasi sabi nila pwede naman daw nood sa sarili. Yung, pwede naman daw manood. Basta ibang phone lang, ibang account, ibang phone. Pwede daw siya. Kasi sa wifi naman, madami naman nakakonect doon. Diba? Pero walang harang dito sa isa. Di ko alam bakit walang harang dito. Itong isang phone walang harang. Ayan, nagpinapaharangan ko nga. So, walang nalabas na harang. Tapos, pag ito yung gamit ko, pag napasok ako sa live, hindi ito maka-open ng link. Load lang din ito, malayo ang wifi dito. Ay, load lang ka lang. Ako itong naka-live, load yan. Unli data naman yan. Yung naka-live load, unli data siya. Unli data siya 1 month smart. Mas mura na. 600 lang siya. 600 lang 1 month na. Magla-history ka, baka puno na yan. Ito, hindi to puno. Kunti nga lang yung nito. Try ko, mag-clear history nga ako. Ay, sige nga, i-clear history ko kasi yung mga pinanood ko kanina, di pa ako nag-clear history. Kasi kadami ko pinanood kanina. Ano yun? Try ko nga. Wala kasing harang. Siyempre, pinapaharangan ko din. Harang-harang. Ayan. Wait lang. Try natin kung may Wala kasi nalabas. O, diba, search ko. Ako lang talaga yung mag-isa lang. Kaya maganda pala tong pangalan. Wala talaga nalabas. Nag-clear history na ako. Wala pa rin nalabas. Nag-clear history na ako. Wala pa rin talaga. Wala. Wala talaga nalabas. Walang nalabas. Ganito talaga itong CP na to. Kahit saan ako pumunta, walang Kahit saan ako pumunta, wala siyang Try ko sa ibang naka-live. Itong isang CP, di nga to, di ba pag may naglalapad ng link, hindi ko siya Pag may naglalapag ng link, hindi ko to mapinut ang link. Wala din. May pinuntahan din ako iba. Wala din naman harang. Hala, sim talaga. Wala talaga harang dito. Bakit kaya? Wala talaga. Nanood na ako ng ibang live. Ayan, papasok ako dito sa Oh, mayroon naman dito sa iba. Bakit sa akin wala? Ay, pag patayo yung live, walang harang. Pero pag yung live ipahiga, may harang siya. Eto. Pumasok ako dito kay ma'am dito kay ma'am moment. May pinasukan ako. Yung kanyang live ay pahiga. Ang kanyang video may harang. Tapos may pinasukan ako dito na ibang live. Ang kanyang live nakapatayo katulad ko. Walang harang. Ano ba yan? Bakit ganon? Bakit ganon? Kakaiba naman. Oh, ito din wala. Hala ka. Wala, may pinipili lang naman tong cellphone na to magharang. Wala talaga. Oh. Yay. Wala, ayaw talaga. Walang harang talaga. Ayaw magharang. Oh, wala talaga sa akin. Ayaw talaga. Ayaw talaga magharang. Ayaw talaga ako bigyan ng harang. Harang-harang. Wala talaga, ayaw niya. Kasi ako, bawat play ko, nag-clear history ako agad para di mahuli ni Lolo. Ano ba unit na yan?
Nagle-restore na nga ako, wala pa rin naman. Yung ibang ano, yung ibang phone, ay yung ibang live, may harang. Ako itong patay, walang harang. Ewan ko. Tapos pag napasok ako sa ibang live, di ba may mga link dyan? May mga naka-pin. Siyempre yung iba naka-pin yung ano bahay nila pag hindi sila min. I-click mo yung link. Hindi siya ma-open pag nag-click ako ng link. Vivo yung unit na to eh. Vivo, ano bang ano nito? Vivo, tingnan ko nga sa settings. Vivo, Anay, wait lang. Ganun, ayan, Vivo V25. Vivo V25e. Vivo na V25e. Mga bagong ano to, mga bagong labas yata itong ano, nung Vivo V25e. Yun ang unit niya. Naiinis ako dyan pag pumapasok ako pag ito gamit ko sa phone. Pag pumapasok ako sa live, nakakainis kasi hindi ako makadikit. Kasi yung ibang mga ano lang ninja, yung mga dalal, syempre nagbababa lang sila ng bahay. Di pipindutin ko yung mga link nila. Hindi naman pindot. Pindot ako, wala. Kailangan lang main channel. Madidikitan ko lang kung main channel yung dala. Kasi i-go to channel ko. Pero pag link, hindi. In-update ko na nga itong YT. Ganun pa rin naman. Wala pa rin nangyari doon. Puro lang ako update kay YT. Wala naman. Ganun pa rin naman. Na-update ko nga siya. Same pa rin. Ano kaya nangyari dito? Bakit kaya ganun? Anong gagawin dun? Bakit nang ganun yung ano ko? Yung isang channel. Vivo din naman yung sa main ko. Pero itong gamit ko ngayon, Realme ito. Itong gamit ko naman naka-live, Oppo. Ito namang isang ito, Vivo din naman to. Ayan, Vivo. Pero magkaiba. Vivo din naman siya. Vivo. Ayan. Pero itong isa, Vivo din naman. Ito, nahirapan ako dito. Hindi ito ano sa link. Pero yung isa, okay naman. Ewan ko. Pag may pinupuntahan ko live na ito gamit ko na isa na Vivo VE. Ito naman ayan sa isa Vivo din naman to pero may harang ako dyan sa akin yan nanonood ako. May harang pero itong isa nakakainis wala. Ewan ko nung nangyari dito sa phone na to. Nainis ako pag ito yung ginagamit ko, pag ito yung dala ko, napupunta ko sa live. Pag pinupuntahan ako na live, nakakainis. Try ko siya, ayan. Wala talaga siyang live. Wala talaga siyang harang. Ewan ko dyan. Wala talaga. Tapos hindi pa makapindot pag yung link. Palitan ko na to. Kakaiba to.
Wait lang. Sarang ulit ako. Mamaya pag natapos ako ayusin ko nga. Ayusin ko nga to isang phone ko. Bakit hindi pa siya makapindot ng link. Manood ako sa ibang mga naka-live. Oh, 1:20, mag-e-end na ako maya-maya, wait lang. Let's check, i-try ko lang dito sa ibang naka-live. Wala na ako makita naka-live. Ayan, try ko lang naka-live. Try ko nga. Hindi makatulong sa iyo yan. Hihi ako nga next month. Umutang ulit ng Sana all, madami. Madami pang mag-home credit ka. Sana all, madami pang utang. Madami pang kuha. Pangkuha Ay, maganda ako. Yan, maganda ako, guys. 3 million viewers. Thank you. Maganda ako. Pwede na ako mag-end ka isa at 22 minutes na. Okay na yan, pang-update. Kahit pa paano, na-update din. na-update ko din yung ko. Diba? Bukas na lang ulit. Araw-arawin na natin to. Bukas na lang ulit. Araw-arawin na yung live. Pwede na yan. Isa't kalahating oras na pwede na siya. Update lang naman. Mag-e-end na. Malulubat na naman sa Pico. May 3 viewers pa dyan, oh. 3 million viewers. 2 na lang. 51 na lang ang aking battery. Malulubat na naman ako. Kasi manonood pa ako sa ibang mga nagla-live. Ayan, pupunta ko pa yung mga ibang nagla-live. Pasok muna ako, mangingisda ako para malagdagan. Ayan, thank you. Marami nagpautang dito ng CP. Sana all. Ako sa home credit lang yun eh. Sige, post good night. Okay, bye-bye na kuya. Bye-bye sir. Tomorrow again. Okay na yan. 123. Bye-bye. Lobat na nga ako eh. Ako 51 na lang. Tapos may papahinga ko muna para ako makatambay-tambay sa iba. Makapunta sa ibang nagla-live. Bye-bye na. Thank you sa pagtambay dyan sa Marites. Hala daw. Bye-bye. Thank you. See you tomorrow. Salamat.